mga kaibigan, maraming salamat po sa inyo lahat, ha. Miss Ever Kabla, maraming salamat, Miss Wing. Thank you very much sa ano, pasok. Thank you. Arang, ayan si Miss Fortune. Ayan, ang aking kaibigan si Miss Fortune. Nandun na. Morning, Chip. Ano ka ba, Chip? Miss Ever Collection, bigyan mo na siya tayo, Cecilia Bautista. Ayan, Cecilia Bautista. Ayan. Yan po, may mga jacket na po kayo mga kaibigan, ha. Kay Miss Cecilia. Cecilia Bautista. Ayan. Maraming salamat po sa inyong support sa akin, sa live ko. Miss Fortune, maraming salamat, ma'am. Thank you. Arang, yan, thank you. Maraming salamat sa inyong parang araw mga kaibigan, ha. So, 4 million na nakatambay sa Binance, maraming salamat, ha. Ayan. Thank you very much. Sa mga parang harang yan, thank you very much. Kape muna tayo mga kaibigan. Muchis, Ma'am Muchis, Miguel Miguel sa tayo, ma'am. Maraming salamat sa pagpasok, ha. Thank you very much. Ayun, maraming salamat, Ma'am May Fortune. Thank you very much, ma'am. Miss you po. Parang hindi ka na rin nagla-live yata, mama. Nag-live ka ba kagabi? Kinakita na ano, Miguel sa Tatsugapon na house and mischief. Wow, mischief. Maganda ka raw, sabi ni ano, Ma'am Miss Fortune. Maraming salamat, Ma'am Miss, ha. Pagpasok. Kay Ma'am Muchis, thank you, Ma'am Muchis. This day. Ay, ito tayong kape. Naglaga ka si Chip. Chip, asa ka na, Chip? Naglaga ka agad pa. Iniwan mo agad ako. Niles Bill, tamsak. Ayan, Mars Channel. Ayan, sinsya na po. Masyado nakasupport. Dami work. Ganun talaga. Sige po. Oh, wala po nga naman po yan, miss. Chinchan, Alaba, Ricky, tamsak, shout out. Ayan, sana ang tamsak, shout out pa. Mars Channel. Saka na, Mars. Ayan, si Ma'am Animar Onim. Unsay itago og ngayon itago man. Saan lang? Saan LV ang kalo? Dito ano to ng LV nga. Fabio Shirt. Ayan, Fabio daw sabi ni Mars Channel Crans. Ayan. Laki ng mukha ko dyan. Bakit ang laki ng mukha ko dyan? Layo tayo. Kita tuloy yung ano ko, yung bungal ko kita. Oh. Hindi mo tago. Mars, ano yun? Ayan. Saka na ka mo ba? Fabio daw po kay Mars Channel na ano. Na yung pagkain niya yata ng mangga ito. Ayun. Oh. Laki ng views ni Mars. Oh. 1 day pa lang. 700 na agad. Grabe. Malupit talaga to si Mars. Oh. Ayan, may kami sa inyo lahat, mga kaibigan. Sa ating mga kaibigan na walang sawang sumusuporta sa aking live. Maraming salamat po. Limiting, arang mod. Ayan, maraming salamat. Limiting, thank you sa parang arang mod. Mars, sakay ko video, Mars.
Ano itago mo, Mas? Yung ano ba, para magluto. Yung prutas. Yung Tim Mars. Nila ni Camino, ayan, nagagawin sa tatayo. Babe, di ba? Tatawa ko sa inyo. Rans, Kalog Official, may gagawin sa pare Rans. Ayan, Nelsville, ayan, sila pa nandyan. Kay Miss Fortune, Anywar, may gagawin sa tatayo. Skip harang 40 minutes. Eh, ayan, sa tama-tama, ma'am, tinga, sa, ano, pasok. Nelsville, ayan. May gagawin sa team spread love, ayan. Hindi kami gagawin sa tatit sa iyan. May mamila ni kami. Sa 7 million na nakatambay dyan. Thank you very much. Ako po ay mapagpala ngayong araw kasi nandyan po kayo, aking mga kaibigan, nasa musuporta sa aking live. Maraming salamat sa inyo. Sana ulwa pa. Sana tago ko lang pa. Kalayo-layo ka, huwag gamay laro ang tambok ka. Layo natin yung camera ba? Laro ang tambok. Paano palitin to? Sakto na yan. At tayo magawa, itambok talaga. Hindi ba pwede malaki lang yung katawan? Miri sa that all po, morning. Ayan. Agay. Malaki naman talaga ako eh. Nasa 80 na lang ako, 80 kilos. So may gusto mo makit dyan, higdanan dyan oh. Naka naman. Malaglag ako mamaya, walang sasalo sa akin. Lipay ba? Sinalipay. Natawa lang. Sandig ko sa ano mo, tawa-tawa lang ha. Kung gaya 95 oh. Ibig sabihin, mabigat ka pa sa akin na limiting 95 ka eh. Sandig ko sa ulo. Yan. 95, ilang, oh, grabe. Mahal yung ting. Laki na ng binta mo pag bininta ka doon sa akin eh. Per kilo, baboy. Ilang kilo mo, abi ko, 110. Ano lang ako, nasa 80, 81, 82 lang ako ng dolar. Sa 3 kilo na yun. Pag hindi ako makakain, kilo ko, ano, 80. Kung nakakain ako, ah, ganyan, 82, 81, ganyan. Hindi po ako, malagi kilo sa buong sambaboy ting, pinaga niya. 250 yata, 1 kilo. Tapos siya boy, nalang ko sa ganun. Babe, ayan, babe. Shout out, ayan, shout out. Ayan. Tago na lang ganun ko sa camera. Kaya na pa, Kadlaw, Ricky. Ngayon lang, kakasimula ko lang eh. Pinakadla niya agad ako, Big, babe, gusto mo tambok, di ba? Panghatag ng tambok mo, ting. Itago ko lang. Saka, Mars, saka pa. Para may malaglag ako, walang sasalo sa akin ba? Saka Mar, dandan soy diri Mar, dandan soy ben. Hindi ko kabalos na ba. Kapag ko niya sa hanay ko, hatag sa inyo ta. Hatag na tambok. Kanta na ta. Ewan ko kantahan ko eh. Ewan kantahan ko. No. Kapalik-balik na kanta. Mamaya, tutulo naman luha ko eh. Kumanta ko.
Magsagaw kay Impake ko. Hindi mo kanto. Disconnected. Uli ko na. Ting. Connected. Parang, ayan, present. Ayan, si ano, nandito na si ano ko, si kaibigang Amor Hardin ko, Mari. Saka na pala, Mari. Para may tagasalo sa akin. Yanda na tuig, yanda na tuig, matapos pa yanda na tuig, ano pa December. Ano pa subong? February pa subong. Padala ko lumang gamit ko. Sana all makapuli na. Kadto ko to sa Timpas, Teng. Lapit lang no Timpas, amon ba? Tunga lang sa oras. Motor. Anymore, maraming salamat Mama Anymore. Mars Channel. Bukat ka man kung salon ka. Madumot ako magsalot. Ayun, kaya mo yan. 80 lang, 80 kilos. Malagaw kami sa inyo magbuko. Ayan. Call, pwede ka punta sa amin anytime you. Ayun, pupunta ka lating. Din GTV, ayan. Kamusta idol? Ayun, sana all idol. Twin TV, ayan. Twin GTV, ayan. Dama lang sonis balay mo. wala, wala bunga. Isa kapuno mo lang to. Kadlo si Marcio. Wala lang kami. Wala magasaka pa. Mag-in na lang ganit ko. Ano oras na ba? Magkalating oras lang. Oras na. Walang isang kaon, mais, babe. Mais. Mais, munggo. Kahit ano, gabi. Mars, mais at kamuti. Ma-offer tatay doon. Ayan. Marami dito sa inyo, Mars. Ano? Ay, ano, nang ting. Uh, Kaso banwa na eh. Yung, hindi man, hindi timpas. Hindi ko na. Okay na gali. Yan, good morning, si Ricky. Good morning, ang aking paring gwapong hot papa. Good morning. Good morning po sa lahat. Mega love shout out. Mega love shout out Madlang people. Ayan, team spread love. Mega love shout out. Ayan, darling ko. Mega love shout out. Mars, yo. Mars, yo. Mega love shout out sa'yo dyan. Mimiting. Ha? Ano nawawala? Nandito ako. Hindi ako nawawala. Lagi lang ako nandito. Kailan ba ako nawala? Charot. Narinig ba ako dyan sa baba? Sige, magsalita ka ulit. Loading lang siguro ako. Lahat na mag-in na siguro ako. Loading.
Salita ka daw, Maria Morby. Nag-vloggers ka man? Loading gani. Ayan. Shout out. Thank you, Beb. Darling ko. Hello, darling ko. Ayun, sabi niya kanina, magsalita ka. Tapos hinulog niya ako sa backstage. Magsalita daw ako. Adik. Sabi niya, magsalita daw ulit. Tapos hinulog niya ako sa backstage. Sabi ko, maririnig kaya ako noon. Hinulog niya ako. Adik din. Siya maririnig ko. Pero ako hindi niya marinig. Adik Loading, talaga ito si Powering Ricky ko. Ma'am Ting, nag-alab chat out sa'yo. Good morning, Amori. Parang ano lang yan, parang ano mo lang yan, parang pag-ibig mo lang yan, Sir Ricky, minsan naglo-loading. Agay. Darling ko, kumusta naman ikaw? Okay lang naman, darling. Mabuti pa sino nagsasabi maingay? May galap shouted dyan sa baba, sino namang maingay daw dyan? Harang, ayun. Ay, si Bossing. Ay, Bossing. Babe na ako, Bossing. Lalat. Hindi. Bigyan lang ako, Sisi ko. Ay, pare. Ayan. Salamat sa pabigyan mo dyan, Sisi Melanie, ha. Mayroon kang maraming bisita ngayon, alam ko. Katayin mo yung bisita mo, eh. Grabe, katayin. Yan, ako magtambay lang din ako kasi luto time. Di ka. Nagsisimula ka pa lang. Gusto mong lumaya silang lahat. Alam mo, pang-ending tayo, pang-ending. Kasi, Baka gusto ko manta.
Si Ma'am Cheng, magaling yung kumanta. Di mo na tayo ba? Kantahin mo na si Ricky yung Kampo ni Lagyo kasi nandiyan si Marcio Yo. Kampo ni Lagyo. Paring Ran, paborito yan ni Marcio Yo. Tawa-tawa lang si Bossing yan. Si Bossing, tawa-tawa yan. Happy yan si Bossing. Katropa ba? Gusto mong kanta, tropa? Tropa daw. Kanta na daw, tropa. Yung mga team song natin dyan, tinggal tago. Di si... Disi? Ikaw kanta, tropa. Yung mga tinatago natin team song dyan. Sa uloy, tinatago team song. My goodness. Tinago ang team song. Ano ba ang team song? Ay, mahuhuli yan siya pag mali yung nakantang team song. Nakaon pa si Mars, baka mawala ng gana si Mars pag kumanta ko. Kantahan mo si Marcio ng Kampo ni Lagyo. Nako. Kampo ni Lagyo. Ganado yan. Sana all, sabi. Lulutuin ko. Sana all. Kanta na, tropa ba? Kanta mo na si Ricky. Si Ricky, bakit pinalitan mo si Ricky yung mukha mong si Tyson? Pangakit lang yun sa iba. Pag umakit sa iba, hindi ka pagbuksan. Wala yung listahan ko. Nawala daw ang listahan niya, nagsumbok. Kanta mo na, ubos. May listahan niya. May sumbok ka? May sumbok yan. Una niyan, love song. Sunod niyan yung pangalawang sumbok niya, mga kulukoy song. Yan. Yan. Kulukoy. Ano daw ang ipakain ko sa amo ko? Diyos ko, Lord. Ipakain mo, kacambang. Ano yan? Ang cute ng kanta mo. Best Amor, matulog ka na daw, sabi ni Busing. Hoy, Busing, natutulog ka na ako Matulog ka na lang. Matulog na lang daw. Miss Gabriel Collection nyo sa tatay, ma'am. Miss April, Sisi Weng, may galap shout out. Sisi Kuiteya. Best, good morning. Matulog ka dyan. Alaala na iniwan mo. Agoy. Pag-iisip ko, nalulungkot ako. Nagtatanong kung bakit iniwan mo. Bakit tayo'y nagkalayo? Alaala lang ang ating mga nakaraan. Pagkapilit ka, hindi pa sapat ang pagmamahal ko. Bakit tayo'y nagkalayo? Aking isa-isip ang talaga ang pag-ibig. Huwag sanang ibuti ang pangako sa akin. At kung saan ka man, sana'y paalam ating nakaraan. Nalalaman kong mahal mo pa rin ako. Kahit tayo'y nagkalayo.
kung nasaan ka man. Sana'y maalala mo ating nakaraan. Nalalaman kong mahal mo pa rin ako. Kahit tayo'y nagkalayo. Aking sa isip, yan talaga ang pag-ibig. Sana'y minuti, napakako na pag-ibig. Sana'y minuti. Miguel Ryan, Miguel Absat, Miguel Ryan, Triple G, ayan. Ganyan talaga ang pag-ibig mga kaibigan, kaya wag sa nating limutin. Miguel Absat at sa Miguel Ryan, Triple G Mix Vlog, thank you. Yahoo! Sabi ni Triple G Mix Vlog. Parking lang, sige po. Maraming salamat at Triple G. Kumarin ako na gwapa. Standby. Ano training? Sa tuwing tayo'y magkakalayo, hindi matahimik ang puso ko. Bawat sandali hanap kita, di mapakali hanggang muling kapiling ka. Kahit kung ika'y makita niya, labis-labis ang tuwang nadarama. Mag-isang lamang ang islap ng iyong mata. Kahit ano pa ay kakayanin ko na. Basta kasama kita, lahat magagawa, lahat ay maiaay sa'yo. Basta kasama kita, walang kailangan pa, wala nang hahanapin pa. Basta kasama kita. Sana ay ikaw ang siyang mananatiling kasama ko. Dahil kung ika'y mawawala, pati lahat sa buhay ko'y maglalaho. Basta't kasama kita, lahat magagawa, lahat ay maiaayos sa'yo. Basta't kasama kita, walang kailangan pa, wala nang hahanapin pa. Basta kasama kita. That's tomorrow. Basta kasama
Kasama kita, lahat magagawa, lahat ay maiaalam sa'yo. Basta't kasama kita, walang kailangan pa, wala nang hahanapin pa, basta kasama kita. Ayan. Maraming salamat pa rin Anya na Bin Vlog. Thank you, pre. Ayan, maraming salamat sa pumalakpak. Kahit hindi tayo ganang marunong kumanta. Thank you, thank you. Wala na akong alam na kanta ba? Ayo dyan, baka magustong kumanta dyan sa inyo, mga kaibigan. Maraming salamat ha. Nails Bill. Ayan. Ang natin vlog. Thank you sa lahat na nandito ngayon. Thank you. Parking lang. Sige po. Maraming salamat sa parking dyan mga kaibigan. I want to tell you the sun is in your eyes. I don't wanna see goodbye to you. Now is one big illusion. I just try to forget. There is something left in my head. You're the one who sees the pain. Now you're the one to make me out. You're the one who's feeling right now. Now you want me to forget every little thing you say. There is something left in my head. I want to forget away your beauty, the feeling so strong. We're lasting for too long, but I can't forget your heart is moving. That's why you think I know. You're never satisfied, no matter how I try. Now you wanna see goodbye to me. Love is when the baby loves you. I try to forget. There is something missing my head. I want to forget your beauty, the feeling so strong. We're lasting for too long, but I forget your heart is moving. That's why you think I know. Yes, I know. You can live all alone in the middle of storm. You know it's sweet to go. And so much to see now between us.
There is so much for you. There's so much for me. Ma'am, simple siyempre. Bunso, hindi mo ito tao. Ayun yun na. Hindi ka na po, ma'am, simple siyempre. Hindi tayo mga sa upasok. I want to get away. Your presence, the feeling so strong. Let's go for you. I'm not loving your heart. It's breathing. That's why you feel. I know you. That's why you feel. I know you. Salamat kay Mama, no? Simply ma'am, thank you ma'am sa pagpasok. Ay, parang niya na sa pagtambay. Bonso di Silas, doon na mo. Maraming salamat ka sa pagtambay dyan. Mga kaibigan. Salamat ma'am, Simply Chambi sa thank you sa pagpasok. Magpapaalam po kayo ng bahay dyan mga kaibigan ha. Makipagdikitan kayo dyan sa hindi pa ninyo kadikit dyan. Oh, my youngest man, in this moment, I'll never say. Kailangan naman po ang sabi. That's a lovely thing. From the skies above, with the deep I'll never thank you. We feel like this before. Spend my love, you could spend my love. It's the peace of the night that's something. It's the freedom of a thousand love. Baby, you should spend my love. In around the world. Did I meet you again? It's like coming home. Oh, please, I pray. Spend my love, you spend my love. It's the peace out of the night. It's the freedom of a thousand love. Baby, you should spend my love. Think you can know my love. The beautiful life, the biggest love of one. Think you can into my life. Everything has been. With my love, you can spend my love. It's the peace of a thousand days. It's the freedom of a thousand love. Baby, you should spend my love. It's my love. You should spend my love. It's the peace of a thousand days. It's the freedom
Ilang oras na ba ako? Wala mo isang oras ba? Maraming salamat sa inyong pagtyaga-tyaga dyan, sa pag-standby dyan. Maraming salamat. Thank you. Pag kumanta ko, tuloy-tuloy na ba? Maraming salamat, Bossing, Jisil, ayan, sa mga kay Ma'am Simply Chambi, ayan. Mababa lang po kayo ng jacket, ng bahay niya dyan, ha? Sa gusto mag-ipag-ipag. There were times we believed me now. There were moments when you drive me mad. There were seconds when I see the light. Many times you made me cry. There's something you don't understand. I want to be your man. Nothing to lose, you love to win. Hoping so bad that you let me in. I want to be waiting for you every time. Got nothing to lose. Paling Marcel. There were times when I believe in you. It's going sweet, I feel close to you. There were times I think that I am yours. Many times I feel unsure. There's something you don't understand. I want to be your man. Nothing to lose, you're up to win. Hoping so bad that you let me in. I want to be waiting for you every time. Got nothing to lose. Ayan, maraming salamat ha. Kay Ma'am Simply Chambi, ma'am. Maraming salamat. Kay Parang Archil, thank you sir sa pabidyo-bidyo mo dyan. Ayan. Kay Ma'am Melanie, kay Ma'am Altia, Bonso Diesel, thank you. Sa lahat na nakatambay sa aking live, maraming salamat sa inyo. Sa walang sawang pag-suporta. Ayan, 15 million ha? Wala. Ay, kanta ni Migo JR. Shout out, mahal ko, Arcel. Wow, sana all, mahal. May mahal. Very supportive tong ni Mama Margin sa atin mga kaibigan. Adik na rin daw yan sa YT. Una kang makita, alam mo ba sinta? Ako ay nagalit, dahil masungit ka. Ngunit hindi naglaon, kilala rin kita. Marunong ka rin naman palang tumawa. Nang kita'y kausapin, ako'y nangangamba na baka ika'y magalit at umiwas ka sinta. Ngunit ako'y namangha sa iyong pinakita.
hindi ka naman pala totoo ang suplaban. Minahal kita hindi lang dahil maganda ka. Minahal kita hindi rin dahil mahinhin ka. Minahal kita lalong hindi dahil mayaman ka. Minahal kita sa taglay mo pagpihila. Pareho siya. Ingat sa tawag pa rin Arcel. Ingat sa pag-biyahe siya. Minsan ako'y lumisan, kala ko hirap ang iyong nakalimutan, ang bakas ng suyuan. Ngunit aking alaman, buhat sa isang kaibigan, kinagabi ka raw sa ating tapuan. Minahal kita hindi lang dahil maganda ka. Minahal kita hindi rin dahil mahinhin ka. Minahal kita dahil mayaman ka. Minahal kita kapag mo pambihira. Minahal kita hindi lang dahil maganda ka. Minahal kita hindi rin dahil mahinhin ka. Minahal kita lalong hindi dahil mayaman ka. Minahal kita kapag may mong pabihira. Ayan. Tos, baka may gustong kumanta sa inyo dyan. Sagot lang pag may gustong kumanta. Maraming salamat sa pag pumalakpak dyan. Maraming salamat. Lahat na pumalakpak. Kahit sa tinado. $13 million, hindi mo nalasat out. Palibutan ang iyong mga larawan, ang iyong mga pangako, ako lang. Kahit nasa tanto mo, malayo o malapit man, ang pag-ibig ko'y iyo lamang. May pangarap ko sa tuwina, lagi kang laman ng isip, ikaw ang siyang tibok na rin-ibig. Kahit na anong mangyari, ikaw at ikaw pa rin. Wala akong ibang iibigin. Lubong lilitaw ang buwan na araw, patuloy bang lalakaran? Anong buwan?
Wala, hindi na ako marunong kumanta nito. Hindi na ako marunong kumanta ng lulubog lilitaw. Late, busy pig. Ayan. Maraming salamat sa Ma'am Grace Channel. Ayan, thank you, thank you. Kay Ma'am, Simply Chambi, Ma'am, salamat sa pag-estima, Ma'am. Thank you, thank you. Maraming salamat talaga sa pag-support mo sa Team Spread Love. Ayan. Thank you. Ayan, si Ma'am Grace. Yep, maraming salamat. Hello, late. Busy ako. Camille nandito. Okay lang po. Wala po. Natatropa? Karon pag makatay, ha? Ha? Karon lang pag makachimpo, ha? Sige. Maraming salamat talaga sa 11 million. Pinamang isang oras. My love, was it here with me tonight? Paringan yan, ha? I will be with you for just a little while. But I love you the same with us. I love you now. And I'm sorry I can't be with you tonight. But I want to hold you in my arms tonight. I would keep the chance, 'cause it would be right. Baby, when we meet again some other time, cause tonight I only share my love with you. So please understand my situation. I love you, but I can't be with you.
at the same time. Believe me, I would share my love with you. Ingat tetap kami tunggu buat pagi mati Asia panjang panjang tinggi. Oke. So please understand my situation. I love you, but I cannot be with you. If I could be in the places at the same time, believe me, I would share my love with you. Believe me, I would share my love with you. Believe me, I would share my love with you. Ayan, maraming salamat talaga. Taas kamay. Mali. Mami Jing, Miguel Satan Mami Jing ah. Thank you kay Mami Jing. Jing, galing. Ayan, maraming salamat. Mami Jing, guys. Thank you. Mami Jing, may ganda shout out. Darling ko, kanta na. Mama Aileen, may galong shout out. Bunso, may galong shout out. Sabi po sa kay Mami Jing na, no? Oy, Bes, may galong shout out. Sisi Fig Grace, may galong shout out. Busy ang Feg, kasama ang Peg ka na, tas kasama mo Camille. Kanta na darling, hoy. Darling. Hello darling, pijing, ano. Kanta na. Sabi po ng kay, ano? Sabi po ng kay Mami Jing Maya-maya, na darling. short video lang po yan. Busy pa. Sige, puntahan natin yan. Sabi ko kay Mami Jing, short video lang yan. Kanta na Jing dyan lang. Pinapakanta ka ni Jinling. May nagsatat kay Mami Jing, galing. Ayan. Maraming salamat sa 8 million na nakabantay dyan. Thank you. Tamsak, sabay harang pa rin kay Ayan, paring rotor. Mega sa tayo, paring rotor. Thank you, sir. Paring. Harang pa daw si Mami King. Ayan. Harang pa.
Sometimes I feel like I'm all alone, wondering how, what have I done wrong? Maybe I just missing you all alone. When will you be coming home back to me? There are times I feel like giving up. And goodbye, memories I can't keep up. Wish that I never need you go. I'm slave away, but if I return for you to stay, and you feel me, see me falling away. If you feel me, I'm falling out your name. Cause I'm barely hanging on. Maybe you'll be without go, but you'll be pag-six na talaga po. Ngayon sa taat, Mami Jing, paring Dr. Mamaltia, paring Mor. Salamat sa pagpinos. Wala ka naman po. Amigo Ryan, bigyan sa amigo. This way. Look nice, cause you're not here by my side. Cold as I feel deep down inside. Maybe I just missing you all alone. You will be coming home, and you feel me, see me falling away. If you feel me, I'm calling out your name. Cause I'm really hanging on. You need to come home. And you will be coming home back to me. Ayan. Yan, mga nagsata dyan sa aking mga kaibigan na walang sawang suporta sa aking live. Thank you talaga. Kay Mami Jing Galing, Miga Magsat sa Mami Rotor TV pare, Migo Ryan, Miss Wing, ayan, Altia, ayan, Mariel Tia. Maraming salamat talaga. Ako po ay napaka-bless kasi nagiging kaibigan ko pa kayo na mga supportive. Kumusta dyan, Migo Ryan? Ayan. Salamat, ayan. Paano po, ano lang po, maiksi lang po yung video ni Mami Jing mga kaibigan. Paano naman po? Up yun.
Seconds lang po yan. Kung bata ka pa, gitar na ang ginagaya. Ikaw na may nagbibigtigan. Maging sa laruan, pati ka ang napagtripan. Kaya mo nang baril-barilan. Ikaw nila sinasali. Hindi ka raw tunay na lalaki. Gusto ng tatay mo, ika'y magsundalo. Pero babae ang puso mo. Kahit nunorin ka, wala rin at pala sila. Sabi mong ika'y sirita. Huwag kang mag-alala. Kung tanggap ka rin nila. Kahit na ano na ang gusto mo, basta wala ka bang pinakapakanata. Ito mo lang ito. Ang mahalaga, ikaw ay masaya. Huwag mo intindihin ang sasabihin ng iba. Sila ang may problema. $13 million brains lang ako. Walang pumapansin sa natatangi mong galing. Ang madalas ka pang laitin. Pinapakita mo na may silbi ka sa mundo. Ngunit walang rumirespeto. Lagi na lang isipin. Pinagalan at unawain. Kahit na ano na ang gusto mo, ikaw wala ka bang pinakapakanata. Tulungan mo lang ako. Ang mahalaga, ikaw ang masaya. Huwag mong intindihin ang sasabihin ng iba. Na ang may problema. Ayan, wag ka alala, Marimor, di ako nag-iisang butol, dalawa tayo. Wag ka butol. Okay, mag-butol-butol ay. Sino nalaglag? Si? Ano natin? Triple Genius vlog na nalaglag eh. How can I explain the sorrow and my pain? I believe that you and I should be together once again. Every night I pray that you'll come back to me. With the tears keep falling down my feet. When you're not around, but you're not gone away. All I do is wait for you
and every day. But now you're gone away. All I do is wait for you each and every day. Oh, I'm waiting for your love, wondering where you are. Are you with another guy? Showing him your world. I'm waiting for your love. I want to see your smile, brighten up my day. Yes, I'm waiting for your love. Maraming salamat talaga sa Lord. In the sleepless night, I'm waiting by the phone, wondering where you are tonight. If you're all alone, if I had another chance, I'd never let you go. My heart's been broken too. It's all because of you. You're gone away. All I do is wait for you. Each and every day. You're gone away. All I do is wait for you. Each and every day. Oh, I'm waiting for your love. I'm wondering where you are. Are you with another guy? Are you showing him your world? I'm waiting for your love. I want to see your smile, brightening my day. Yes, I'm waiting for your love. Ayan, I'm waiting for your love daw, sabi niya. Sa kanta. Na matubig. Hindi kami nagsatatang sa nandyan na lahat. Paringan niya na, Miguel Satre, Rans, hindi Chamble, siyempre Chambe, ayan. People Genix lahat, ayan. Ayan. $13 million. Thank you. Concert. Mini concert. Transfer Princess Wood. An empty street, an empty house, a hole inside my heart. I'm all alone, the rooms are getting smaller. I wonder how, I wonder why, I wonder where we are. Days we had the song, we sang together, oh yeah. And all my life, I'm holding on forever, reaching for the land that seems so far. So I say a little prayer, hope my dreams will take me there, where the skies are blue, to see you once again. My love, overseas from coast to coast, to find the place I love the most, where the fields are green, to see you once again. My love,
I try to eat, I go to work, I'm laughing with my friends. I can stop to keep myself from thinking, oh no. I wonder how, I wonder why, I wonder where they are. The days we had a song, we sang together, oh yeah. All my love, holding on forever, reaching for the love that seems so far. So I say a little prayer, hope my dreams will take me there, where the skies are blue, to see you once again. My love overseas from first to fourth, to find the place I love the most, where the fields are green, to see you once again. To hold you in my arms, to promise you my love, to tell you from the heart, you're all I'm thinking of. Banat pa pare ko. Reaching for the love that seems so far. So I say a little prayer, hope my dreams will take me there, where the skies are blue, to see you once again. Sinalaglag sa ting, ayan sa ting. Salamat ting ha. Paring Yotor. Ayan. Maraming salamat, pre. Triple chili stock. 13 million. Thank you. It's late in the evening. She's wondering what clothes to wear. She puts on her makeup and brushes her long blonde hair. And then she asks me, do I look alright? See, yes, you look wonderful tonight. We go to a party and everyone wants to see this beautiful lady that's walking around with me. And then she asks me, do you feel alright? And yes, I feel wonderful tonight. I feel wonderful because I see the love light in your eyes. And the wonderful of it all is that you just don't realize how much I love you. Mami Nani, Simple Chambi.
to hold down. I dropped anything. So I give her the car key, and she helps me to win. And then I tell her, as I turn out to the light, I see my darling, you were wonderful tonight. Oh my darling, you were wonderful tonight. Ayan, thank you. Ma'am Amor, Artia, thank you. Banat lang idol, hihitambay lang hanggang din. Sana all idol. Sana all idol. Ayan, mabigyan. Ayun no, si Mami Ching. Maraming salamat Mami Ching ha, sa paklay. Thank you. Maraming salamat Mami Ching sa pakulay Mami Ching. Thank you. Thank you very much. Sa pagkulay. Transdong, ayan, Transdong. Si paring Rans. Biyay. Makaluskos yan makaluskos. Tambay na kabiyahe naman. Sisi pa rin rata, ingat pre. Ayos lang kami dyan. Maraming salamat kami dyan sa pakulay-kulay. Thank you sa support. Anong oras na ba? Siguro'y natutulog ka. Nais ko sana ay tawagan ka at itanong sa'yo, Carlo Tortuga, naman ba ako ng isipan mo? Sana pati na rin ang puso mo. Alam mo bang ako'y nahihilot, nalilito dahil sabi mo na mahal mo rin ako. Bakit ba nagkaganito? Ang takbo ng ating kwento, dati ay kay saya, punong-puno ng ligaya. Isang araw pag di nakita, isang tao'y katumbas na. Umiss kita, miss kita. Iba dapat ako lang at wala na iba pa.
Bago ang lahat, hiling mo ba'y unawain at magbigyan ka? Sa lahat pa rin, kailang mahal kita. Bakit ba nagkaganito? Patay ang takbo ng ating kwento. Dati ay kay saya, punong-puno ng ligaya. Sa araw pag di nagkita, isang tao'y katumbas na umis kita. Hamid, so thank you, Bossing Jinli. Ay paring Lady Tortuga, thank you. Bakit ba nagkaganito? Ang takbo ng ating kwento. Maghihintay pa rin ako hanggang kailan ay iwan ko. Tandaan at huwag limutin, pakinggan ang iyong damdamin. Sana ang iyong piliin at iyong hilingin ay ako. Tingnan sa taat sa mga gapan ako. Miss kita. Maraming salamat sa live ako ni. Ano ba yung pinag-usapan niyo sa GC? May nakita ko to na hindi maganda. Shout out all spread love, si Kuya Bitsay. Ayan, sino may pasimuno nun? Ayun, tumawa siya. Si Staltia, ayan. Si Kuya Bitsay, may shout out pa mano. More hard than mine. Thank you ha sa lahat na sumuporta sa aking live. Maraming salamat talaga. Yawards. Mahal, tandaan mo at nang sasabihin ko, naniniwala ako. Tunay ang pag-ibig mo, Bossing Jinli. Wag lang pansinin ang nasa paligid mo. Isipin mo ika'y minamahal ko. Pangako sa iyo, hindi magbabago. Mahal, iwaksi mo hanggang sa puso mo. Walang mahalaga, kundi ikaw lamang piling. Tanging ikaw lamang ang buhay ko. Kahit ano pang nakaraan mo, walang sino mang makapagbabago. Tapat ang pagmamahal ko sa iyong ilaw ko. Kahit ano pa sabihin nila, hindi tuwan lang sa hangarin ko. Wakas na pag-ibig, ikaw ng puso ko.
mahalaga. Ako sa mga ko, tanging pangarap ko ay ang pag-ibig mo giliw. Ikaw lagi ang sigaw ng puso ko. Kahit ano pang nakaraan mo, walang sino mang makapagbabago. Tapat ang pagmamahal ko, sa'yo gilaw ko. Kahit ano pang sabihin nila, di ituwan lang sa hangarin ko. Wakas ng pag-ibig sigaw ng puso ko. Migo Ryan, baka gusto mo makiat, Migo. Yan, may ganang Migo, baka gusto mo makiat. Michelle. Kahit ano bang nakaraan mo, walang sino mang makapagbabago. Tapat ang pagmamahal ko, sa'yo gilaw ko. Kahit ano bang sabihin nila, di ituwan lang sa hangarin ko. Wakas na pag-ibig sigaw ng puso ko. Ayan, natapos yan. Thank you. Anong manhole? Anong manhole? Busing Jenly? Manhole. Yan, si Migo makiat. Migo, welcome to sa live. Tiga-tiga. Selamat sa paket, Migo. Prepare ka kanta, Migo, kay ano? Kasi gusto mo kumanta makanta rin. Ay, prepare ka. Ikaw next, Migo. Ti Amor Yugo from this year Astrono yan. Maraming salamat sa Team Ryan. Minsan naaalam paligid ko, kahit ngayon mayroong nagmamahal na iba. Di maiisip kung damdam magbabalik. At para bang harian ka po sa aking tabi. Muling nadarama ang yakap mo, ibig mo muli ang halik mo.
mahal mo. Paminsan-minsan ang alaala mo'y nagbabalik. At maaminin ko hanggang ngayon ika'y iniibig. Hihiling ko kahit nasaan ka pa, isipin mo ako kahit minsan lang. Maraming salamat ha. Minsan dito larawan mo. Unti-unti pumapatak ang buhay ko. Nagsisita lahat ng aking pagkukulang. Kaya ikaw na sa akin ay lumiso. Kahit ngayon mayroon akong iba, kahit sinasabi mahal ko siya, sa puso ko ikaw pa rin ang mahal ko. Minsan-minsan ang alaala mo'y nagbabalik. At aaminin ko hanggang ngayon ika'y iniibig. Hinihiling ko na kahit nasaan ka man ngayon, isipin mo ako kahit paminsan-minsan lang. Ayan, alright. Migo, kanta ka Migo. Alright. Hello Migo, Ricky, shout out. Salamat Migo sa pagsaka. Kumusta da? Magyapon Migo Naman tinner. Ingat. Tinner magyapon uga. Mantin. Nami ka na ng uga mo. Igado kid. Hello chef, Miguel ang shout out. Lance Kalog, nag-gurot lang, Lani. Wala ka na braso mong Migo? Okay na, bago lang tapos. Yes eh. Oh, hello Amor, shout out. Sige, kanta ko. Alright. 24 million. Shoutout sa inyo dyan guys. Nang mawalay ka sa aking puso, kung bakit
Pag nagmahal ay di matatakasan. Nais kong makapiling ka muli. Nais kong mayakap kahit sa sandali. Kung pangarap ay tatanggapin ko, ikaw pa rin ang iniibig ko. Grace Channel, shout out Amiga Jen Lee. Simply champion ka sa aking puso. Kung bakit hanap-hanap ka pa, ang iyong mukha'y lagi na lamang sa isipan ko. Bakit di magawa itong damdamin ang paglimot sa mga nagaan? Sadya nga bang ganyan? Pag nagmahal ay di matatakasan. Nais ko'y makapiling ka muli. Nais ko'y mayakap kahit sa sandali. Kung pangarap ay tatanggapin ko, ikaw pa rin ang iniibig ko. Mami Jane, shout out Mami. Nais ko'y makapiling ka muli. Nais ko'y mayakap kahit sa sandali. Kung pangarap ay tatanggapin ko, ikaw pa rin ang iniibig ko. Nais ko'y makapiling ka muli. Nais ko'y mayakap kahit sa sandali. Kung pangarap ay tatanggapin ko, ikaw pa rin ang iniibig ko. Paniod ko na itong Ryan. Wanya naman eh, thank you so much. Sa'yo, pamanggod, Mami, ay maga pa. Diba? Eh guys, mga gustong umakyat, kanta na kayo dito. Idol, Migo, ano? Sa birthday ko, kantahan mo ko. Sana all, kantahan kita ng happy birthday.
piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na nga ito. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Ikaw na nga ang bawat panaginip ko, sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na nga ito. Yan, sana all may mga ikaw na nga. Diba? Hello, Jinjan. Bakit hindi ka na nagsasalita dyan? Yan, Migo. Ikaw naman, Migo. Sana all, ikaw na nga. Ayan, kakanta daw si Tropa Jinjan. Salamat, Migo. Isa pa, Migo. Welcome, Migo. Ito naman, dana tidak. Jinjan, kanta yan. Kau Tropa, kanta na Tropa. Dali lang. Diba? Galing-galing ni Migo Ryan. Kanta mo raw si Althea Sky sa birthday niya. Kailan mo birthday mo, Althea Sky? Para malista na sa kalendar. Aniod to tadong. Ano oras na para sa 12 na? Magpaset na kayo ng appointment kay Ryan. Ilista na natin. Kailan mo birthday mo, Althea Sky? Kaya ilista natin. Magpasit tayo ng kay Migo. Wait lang. Ayan, si Ma'am Julia Canay. Ayun, nandito siya. Kanta dire, wala dito. Miguel, shout out, Ma'am Julia Canay. Ayan, baka gusto mong umakyat, Ma'am. Nabangitan ng hagdanan. Tsaka kumanta ka dito. Ayan. Hagdanan po dyan, Ma'am Julia. 17 pa ako, paring host. Kantahan lang tayo, 17. Ingay dito. Hello, Julia. Shout out, Julia Canay. Ready ka dyan? Sige, ako na ibanat. Tusok 1. Alright. I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gonna live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad. I just wanna stay bad, stay mad. Chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back. I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me. Ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact. Give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause something, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah.
my bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad. I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad. I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad. I won't obey. You cannot tell me what I cannot say. I'm here to last, so yeah, I'm here to stay. I'll live each second like my final day. You can't take that away. Got cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad. I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad. I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad. Ano, wala tuloy. Naharang. Ayan, Jinjan, ikaw naman. Kanta na, babe. Hello, Insan ko. Shout out. Kanta na, Insan. Morning all. Ano daw? Wala ka natulog lagi. Nagtulog ko pagkatapos ko ng LSS nagtambay ko kay Julia. Tapos sa tulugan ko, pagising ko 5:13. Yung ilaw nakabukas pa. Yun lang. Tapos ngayon, antok na ako. Hindi matulog ulit. Maya. Madiskarting Bisaya, shout out. Giselle, ano na? Sabi ni Julia. Ayan, amigo, Ricky. Ikaw naman banat, amigo. Jinjen. Wala agala si Babaw. Nakanta na, babe. Kanta na to ako request kagabi. Ano to yung title? Shout out sa lahat. Mahal pa rin kita. Ano all mahal? Oo, nagising ako na tapos na Tara? Oo. Ano na? Yup. Maraming salamat ka sa pagtambay mo. Shout out sa lahat. Hindi ka kabalo. Kaya mo yan. Saan ko kaya? Amoy wala ka sa akin. Ikaw? Walang araw ang dalangin. Inayakap ang huli at magpapalala. Naghanap nga ba ang pag-ibig mo'y magbabalik? Ito nga nasaktan kita ng lagis. Sinabi ko sa'yo na kaya kong limutin pa. Bakit ngayon hinahanap kita?
madayain sipat ang daming. Ikaw pa rin ang anak ko, napapatawad ba ako? Ulit-uling sasambahin, sinisigaw ng damdamin. Mahal pa rin kita, giliw ko. Saan ako giliw? Alaala, magkasama, sandaling dati anong saya. Pinipilit, kalimutin, bakit di maamin na wala ka na? Ano nga ba ang pag-ibig mo'y magbabalik? Bakit ko na nasaktan kita ng labis? Sinabi ko sa'yo, nag-ayag kong limutin ka. Bakit ngayon'y hinahanap ka? Ikaw pa rin ang nais ko, damang-dama ng puso ko. Mahirap madayaman, isip at damdamin. Ikaw pa rin ang anak ko, mapapatawad ba ako? Ulit-uling sasambahin, sinisigaw ng damdamin. Mahal pa rin kita, giliw ko. Giliw! Sana all may giliw. Shout out Dr. TV1. Mami, shout out po. Miss Wing Channel, shout out po. Ikaw pa rin ang nais ko, damang-dama ng puso ko. Mahirap na dayain ng isip at damdamin. Ikaw pa rin ang anak ko, napatawad ba ako? Ulit-uling sasambahin, sinisigaw ng damdamin. Mahal pa rin kita, giliw ko. Yaw, giliw ko. O, kamo naman. No, ang ganda lang. Yan na nga ang hanap mo na. Sana all may giliw, babe. Rosita Channel, shout out. Giselle. Di na si Ryan. Ryan, ikaw na. Ang sigaw ng puso. Tag-as mo na, babe. Di man talaga kabalo. Wala man talaga kanta. Sige, yung ano naman. Wait lang, pamatiin ko. Kay tagal na lang. Mami! Ikaw at ikaw pa rin, wala akong iba. Inaantok na ako, guys. Pag may naririnig akong music. Sige, be, ako kanta, be. Sige, insan. Mag-ready ka dyan, dyan. Huwag mo kong iwan dyan. Huwag mo kong iwan. Hindi, wow. Punaw ang dasal na akong ipinigyan. Ang silaw sa adlaw ng dilig kita.
Mabunaw ang lasang nga akon gipuy-an. Kahumot sa hangin kang lamig sa tubig. Kung mahimo inday napiton kung ikaw kalanggang inday. Kanimo awit. Mabunaw ang lasang nga akon gipuy-an. Kahumot sa hangin kang lamig sa tubig. Kung mahimo inday dapiton kung ikaw kalanggang inday. Kanimo mo awit. Alright. Another red shout out sa iyo dyan. Lovely mates. Elisa Channel, shout out Marcio. Idol PC Tornado Vlog. Mega love shout out Elisa Channel. Hello po sa iyo. Agoy, ano daw? Rosito TV Channel, mega love shout out Idol Bro. Akyat ka dito. Elisa, akyat dito. O, Jinjan, ikaw naman. Beb, puro lagi ka giliw, Beb. Siyempre si Giliw, wala na. Mars, yo! Yo, Mars, yo! Ano marinig ko? Sino kumanta na to? Kasi ito tayo ka. Althea! Mahal, tandaan mo lahat ng sasabihin ko. Ikaw, naniniwala ko tunay ang pag-ibig mo. Biglang pansinin ang nasa paligid mo. Isipin mo ay minamahal ko. Sana all minamahal ko. Pangako sa'yo, hindi magbabago. Mahal, iwaksi mo ba sa puso mo. Walang mahalaga, hindi ikaw lamang biliw. Tanging ikaw lamang ang buhay ko. Kahit ano pang nakaraan mo, walang sino mang makapagpagago. Tapat ang pagmamahal ko sa'yo giliw ko. Kahit ano pang sabihin nila, dito at lang sangarin ko. Tagas na pag-ibig sigawan ng puso ko. Pag-ibig ka sa'yo, paglalaban ko. Hindi mahalaga magkasaman ako. Tanging pangarap ko ay ang pag-ibig mo giliw. Ikaw lagi ang sigaw ng puso ko. Kahit ano pang nakaraan mo, walang sino mang makapagbabago. Tapat ang pagmamahal ko sa'yo giliw ko. Kahit ano pang
sabihin nila, dito hadlang sa ngarin ko, wagas na pag-ibig sigaw ng puso ko. Hello, Mars. Ano sigaw ng puso, Mars, no? Puro gilo si Beba. Just like... Oo. Adik na, Mars. Kahit ano pang takanan mo, walang sino mang makapagbabago. Sapat ang pagmamahal mo, sa'yo giliw ko. Kahit ano pang sabihin nila, dito hadlang sa ngarin ko, wagas na pag-ibig sigaw ng puso ko. Sana all may sigaw. Mukha mo naman. Adik ka good Marcia. Mi, i-follow mo ko sa TikTok, Mi. Yan si Ma'am Julia Kanay. Baka gusto mong kumanta, Ma'am Julia. Diyos. Maraming salamat sa pag-akyat, Ma'am Julia. Sana all sundan. Ngita ko na isan. Sundi pa daw. Ano, babe? Ang sunod, babe. O, diba? Masarap talaga ma-in love, o. Itatago na lang? You're all in love. Ha? Itatago na lang ba yun? Namian? Ginasang itatago, ya? Sige, ya. Kanta pa sa niya. Nagluto pa ako ng bakso na isda. Parang rikit ka lang, okay ka lang dyan. Bakit ba ako'y nasasaktan? Sa tuwing nakikita kita, may kasama ko. Bakit ba ganito ang nararamdaman ng puso ko? Di naman ako ang pag-ibig mo, magkaibigan lang naman tayo. Murder, mami, ha? Dati hindi ko pansin ang iyong gabi, kahit yun pa sa aking paningin. Ngunit di ko sadyang malalaman ito, ito palang iniibig ko. Itatago na lang ang damdamin ko, dahil ayokong malayo sa'yo. Pagtingin ka lang, mapansin mo pag-ibig ko, para lamang sa'yo. Dali lang, ikaw na. Bakit ba ikaw na lang ang laman? Sa isipan ko'y nahanap ka, at wala nang iba. Bakit ba ganito ang nararamdaman ng puso ko? Di naman ako
pag-ibig mo. Magkaibigan lang naman tayo. At hindi ko pansin ang iyong dating. Kahit yun pa sa aking paningin. Ngunit di ko sadyang malalaman ko. Ikaw pala'y iniibig ko. Itago na lang ang damdamin ko. Dahil ayokong malayo sa'yo. At ihintay lang mapansin mo ang ibig ko. Para lang sa'yo. Itatago na lang ang damdamin ko. Dahil ayokong malayo sa'yo. At hihintay lang na mapansin mo ang pag-ibig ko. At para lamang sa'yo. At para lamang sa'yo. Basi may nag-ibig na da. Sino nag-ibig, Mars? Sino nag-ibig, Mars, aw? Nasi nag-ibig anak ko, no? Siling ni Mars. Ako? Hindi ako. Nag-ibig ko, Mars? Naisanad naman. Bakit ano? Bakit? No? Itago. Itago. Ba? Sabay ko ng comment. Pag-ibig na kaya Ayan ang sabi ni Ting. Pag-ibig na itong ba ito? Sabi ni Ting. nadarama. Ano yun? Gina-request Ano ko. title nun? Pag-ibig na kaya Pag-ibig yata na yun. kaya ito. Ang sigaw ng puso ko. Ganyan. Hindi yan Kailan yun. Ano pala? Yung pag-ibig na kaya itong nadarama. Yun lang. Pag-ibig ka na. Ting-ting. Wala, oy. Bawal na Nandyan akong sa umibig. Bawal na akong umibig. Obvious po. Dahil may pag-ibig na ako. Pag-ibig Wala na na kaya kasi- kahit saka by Rachel Ango, Christian Bautista. Request, I can't fight this feeling anymore. I can't. Kasi Migurayan ata. Kuha ni Migurayan eh. I can't fight this feeling anymore. Di lagi ko kabalo na, babe. Kira mo yan. Ganda ng boss mo dyan, babe. Try mo. Ano all? Kamusta mga kaibigan kay Migurayan po na ano na live. I can't hide this feeling anymore. Request. Try, pakinggan natin, di ba? I can't fight this feeling anymore. Nakal ka na, Marcio. Mas mag-ibig si boss. Tawa lang ako, Marcio. Tamsak po sa ano sa live ni Migo Ryan, upcoming live. Sino ba may live mamaya sa inyo, Ting? Ikaw ano no? Tropa no? Oh. So, Eh shit ba? Wala naman yata ang set eh. Wala man nakasit. Direct lang. Malapit na naman tricky si tropa.
Lorena na lang. Ikaw di kanta, dali di. Oh, ano na? Okay lang Ikaw kayo? na, Ryan. Hindi kami okay. Next ka. Ikaw na banat na, ha? Next ka gani? Next ka pa gani? Ikaw na pala. Ikaw man. Keiko? Mapiklin. Alright. Pasensya na kayo dyan, guys, ha? Hello, Marcio! Malakat na ko school. Yalabay. Dear Ana, kumusta ka na ba? Kay tagal nating di nakita. Kung ako ang tatanungin mo ay okay lang. Alam mo naman dito ang buhay ay simple lang. Balita ko, mayroon ka ng ibang mahal at malapit ka na yatang ikasal. Sana ay lumigaya ka sa piling niya. Hangad ko sa tuwin ay kayo na ngang dalawa. Sumulat ako para sabihin mahal pa rin kita. At hindi kita sinisisi sa'yo ginawa. Kasalanan ko ang lahat. Mapaglaro ako noon at di nagtapat. Sana huwag mo akong limutin, lalo na ang kahapon natin. Siguro talagang di tayo para sa isa't isa. Salamat na lang sa alaala, paalam na. Sumulat ako para sabihin mahal pa rin kita. At hindi kita sinisisi sa'yo ginawa. Kasalanan ko ang lahat. Mapaglaro ako noon at di nagtapat. Dear Ana, huwag mo akong limutin, lalo na ang kahapon natin. Siguro talagang di tayo para sa isa't isa. Salamat na lang sa alaala at paalam na. Sumulat ako para sabihin mahal pa rin kita. At hindi
Mahal pa rin kita, sayang anak. Sana tayo na paalam anak. Nagmamahal Ryan Daliba official, nagmamahal. Alright, thank you so much Boss Victor, TV channel. Mega shoutout sa inyo Boss Victor. Ayan, sana si Jinjan Yo. Nalaglag na si Insan Yo. Ayan, Migo, banat Migo. So, matay Migo. Luto ko ng ano Migo, ng ano ba, tambakol ba? Yan natin isa ba? Ikaw ang pag-asa, nasa'yo ang ligaya. Sa piling mo, sinta, limot ang pagkusa. Madilim na kahapon, di ko na alintana. Dahil sa'yo, sinta, buhay ko ay nagbago. Ano man ang mangyari, di kita iiwan. Ipaglalaban ko ang pag-ibig ko. Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo. Ang ating pag-ibig, binubuhay. Ano man ang mangyari, di kita iiwan. Ipaglalaban ko ang pag-ibig ko. Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo. Ang ating pag-ibig, binubuhay. Bandin ko ang buhay, hindi kita kapiling. Mabuti pa umanaw kung hindi ka sa akin. Ano man ang mangyari, di kita iiwan. Ipaglalaban ko ang pag-ibig ko. Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo. Ang ating pag-ibig, ibubuhay. Kami ko tayo. Ano man ang mangyari, di kita iiwan. Ipaglalaban ko ang pag-ibig ko. Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo.
Ipaglalaban ko ang katuhan ng mundo at aking pag-ibig. Please may video ko. Bigay ko tapos link sa akin. Next. Tropay ko naman. Nag-mute na si Tropa. Hello, Miss Wing Channel. Shout out. Nanta ka naman dito, Miss Wing. Lantawang ko tayo, luto kumigo. Sige, sige, sige. Bakit ka ba gagalit sa akin? Bakit ako di na pinapansin? Kulang pa ba ang pagmamahal na alay ko sa'yo? Di mo lang alam, nasasaktan ako. Tinutupad ko naman ang mga pangako ko sa'yo. Kahit hirap na nga ay nagtitiis ako. Mapagbigyan ka lang, ang lahat ay inaako ko. Ngunit bakit di mo pa rin pansin ito? Ako na nga lahat ang naglalaba. Ako na rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria. Pinagluluto ka pa. Inaanil ko ang iyong palda. Inukulang ko pang pati mo at bra. Nahihirapan na ako. Mukha na nga akong tangang guwapo dahil sa'yo. Minsan naisip ko na nagkamali ako. Bakit nga ba umilig ako sa'yo? Nasilaw ako sa aking kagandahan mo. Ngunit ang ganda mo pala'y balat sa'yo. Pabunyang nga kung mag-utos ka. Makinig pa walang pera, ipinahiya ako sa barkada. Minsan pinabatukan mo pa. Sa gabing malamig ay masungit ka. Pag nangalabit ako, sinisiko mo pa. Ano na lang dapat kong gawin? Paano ko pa masasabi ikaw ay akin? Nagpupuyat ako sa katitimpla ng gatas ng anak nating nag-iisa. Nagpapagpalit ako ng diapers ka habang nagiginig ka. Kapag wala pang almusal sa umaga, binabato mo na ako ng arinola. Di ko na yata magkakaya pa. Minsan naisip ko na maging kanya, pero mahal kita. Sana all mahal. O diba? Mahal-mahal ang bugas. Alright. Eliza Channel, shout out.
Sabi mo bawat sawi mula sa iyong mga bighati, ang laman ng isip mo, damdamin, alaala ng pagmamahalan natin. Ngunit bakit ba biglang bumait pangarap na dati kay Ricky, pati na ang tamis sa iyong labi naging luma sa bawat mong ngiti. Iba na, ibang-iba ka na nga, wala na bang halaga ang mga pangako mo? Kulang pa ang iyong mga dahilan, alam kong iba na ang tinitibo ng puso mo. Kung sakaling man ka lumayo, bumalik ang tibok ng iyong puso, dahil kung gabing sagat ang lamig, mainit na dadamping sa aking bibig. Iba na, ibang-iba ka na nga, wala na bang halaga ang mga pangako mo? Kulang pa ang iyong mga dahilan, alam kong iba na ang tinitibo ng puso mo. Ano nga ba kaya ang pagkukulang ko sa'yo? Hanggang kailan kaya matitiis ang puso ko? Iba na, ibang-iba ka na nga, wala na bang halaga ang mga pangako mo? Kulang pa ang iyong mga dahilan, alam kong iba na ang tinitibo ng puso mo. Aniwar, may galab shoutout sa inyo diyan. Ng puso mo. Hindi wow, may ibang tinitibok na pala ang puso mo. Migo, kanta Migo. Last song na Migo. Yung ano, salamat Migo. Sige, Migo. Salamat para matapos na tayo. Magkita tayo. Alright. Aniwar, shoutout ka pa. Salamat. Yung ano, last. Nung binado. Salamat. Salamat, kahit Annie War, maraming salamat. Mami Lani, Giselle, Elisa, Altia. Duty mo karon hapon. Ayan.
Salamat tayo'y magkasama muli. Salamat naging nakalalong di kasiyahan. Yan guys, mag-end na kami guys. Kasi naman po natin na lahat sa mga mag-support sa mga kaibigan ko. Salamat tayo'y nagkasama muli. Salamat sa buhay na kung darating na araw ay kami ng ating sama-sama. Malungkot kami layanan, tunay na kaibigan. Salamat. Malapit sa mahal, malungkot kami layanan, tunay na kaibigan, kasama makakasama. Salamat at tayo'y nagtitiwag sa mga. Thank you so much. Ayan, maraming salamat Migo. Yan, Migo. Thank you so much. Ayan, bye-bye everyone. Halong-halong ba, Migo? Salamat Migo ha. Sige, welcome Migo. Halong-halong isa. Yan, Jinjan, Julia, and Grace. Bye-bye all. Sa lahat na nasa baba guys, lahat ng kabigay dyan. See you around. Bye-bye. Awards, thank you. Sa aking mga host, maraming salamat. Kay Ma'am Julia, kay Tropa Jinjan, saka kay Ma'am Grace. Meeting, thank you sa inyo lahat sa inyong support. Kay Marimore, thank you. Maraming salamat sa inyo lahat. Ingat po kayo lahat sa inyong trabaho. Ingatan niyo po lagi ang sarili dahil yan po ang ating kayamanan po mga kaibigan. God bless po sa inyo lahat. Magkita-kita ulit tayo yan sa live yan. Kay saan? Kanina ba mamaya live? Kay yata mamaya live kay Tropa Jinjan Alaba mamaya 9 PM yata yun. Kaso wala pang schedule. Biglaan lang din yata yun eh. Maraming salamat sa inyo lahat. Bye-bye po sa inyo lahat. Ayan. Ibaba ko na kayo dyan.